Welcome back, Rampage Photo Vlog. So ngayon nandito tayo sa Walug, no? Walug, Bulhoon. Kaya may pupuntahan tayo, no? Truck na motocross truck sa Alcoy or Sibunga kasi naghahanap tayo ng lugar na pwede natin pagpapaktisan, no? Kasi doon sa Uslob parang mahirap kasi ang daming bato, tapos kasi wala nang kasi ulan init, tapos yung lupa doon parang ang dami pag umuulan, daming batong lalabas, no? So ngayon pupunta tayo doon sa Alcoy, susubukan natin kung pwede ba doon. Pero yung gamit ko ito, yung gamit ko, hindi ko pa dinadala yung KRY ko kasi hindi pa lumabas yung hindi pa na-release yung registro, baka madali tayo, no? So baka next week baka meron na yun. So pinapaluat ko, wala pa rin. So habang wala pa tayong papilis, hindi muna natin dadalhin na malayo. Doon lang sa SB. So ngayon, diretso na tayo. Let's go! Let's go. Maghahanap tayo ng magandang truck na pwede nating pag-insayuhan. Una nating pupuntahan doon sa Alcoy. Kasi nakita ko dati meron doon. Kasi may nagkakarira din doon dati. Medyo maganda yung truck nila doon, hindi gaya sa Uslob. So ayun ang una nating pupuntahan.
balik tayo. Okay, parada muna natin. Subukan kayo natin ipasok. Parang walang putik. Wala naman siguro putik. Subukan natin. Okay. Parada natin dito. May nga po, may buntag day. Pwede ba makagamit diha? Motor ba, motor? Pwede raw, ay bayad. Di ba ta kasapaan diha? Oo. Tanawon dyan ako. Oo, bulapok din ni sir eh. Sa magulan. Sige. Ako lang gisurvey, pwede ba? Lain, di pwede. Nawa na ko dada, kaya ako lang siyang tanawon ba. Thank you, thank you. Ako lang sa tanawon. So, pwede daw, sabi nila, pwede daw makapag-practice dito. So, medyo maganda dito, no? Kaysa punta tayo sa Oslo. Tsaka, tsaka pwede rin sa mountain bike, no? Maganda. Okay to, ah. So, susunod, balik tayo dito. Dala tayo ng mountain bike or yun dito, truck dito, no? May aso, patay tayo dyan. So hindi natin alam kung saan tayo dadani, saan yung talagang truck, saan yung pagdadanan nito. Dito meron dito, alam ko ito. Shhh! Hoy! Tay kayo dyan. Parang iba ko, akala siguro nga alien ba. So ganda oh. At least pwede sa mountain bike din. Okay. Yung mga kasamahan natin, sabi, tama pala yung sinabi ng kasama ko, si Bro Mars de los Santos, na pwede pala, no? Tapos pwede sa mountain bike. Marami din daw mountain bike na nagpa-practice dito. So pupuntahan natin, maganda naman. Ito, diba? So pwede. Okay. So ayun, no? Ayun, babalik tayo dito. Baka kasama ko na yung anak ko. Tapos yung mga kilala natin, mga mountain bikers na gusto rin matuto. Maganda rin sa mountain bike, ano? Okay din. Kasi yun na, mga baguhan din kasi ito yung mga kilala natin, mga kapitbahay namin na palaging pumupunta sa bahay. Alam kasi nila, hilig tayo sa maalim tayo sa mountain bike. Palagi siyang pumupunta doon. Tapos kabarkada ng bata ko, mahilig din kasi sa mountain bike. Baka next week i-set po na natin yung oras para ma-invite natin yung gustong sumama. So let's go, hanggang dito na lang. So balik na tayo.
balik na tayo sa bahay. Back to base.